Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. ang pagpapala ng ating Panginoong Yeso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumay niyong lahat. At sumay rin. Mga kapatid, sa sandaling katahimikan, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat, inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya'y sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang iyong dumadalanging sambayanan ay matapat munawang lingapit subaybayan upang makita namin ang kandapat gampanan at para rito'y magkaroon kami ng kakayahan sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. magsiupuan lahat pagbasa mula sa unang aklat ni Samuel. Noong mga araw na iyon, si Samuel ay patuloy na naglilingkod sa Panginoon. Nang panahong iyon, bihira nang marinig ang tinig ng Panginoon at bihira na rin ang mga pangitain. Malabo na noon ang mata ni Eli. Minsan, namamahinga siya sa kanyang higaan. Si Samuel na may natutulog sa templo sa may kaban ng tipan. Nang magmamadaling araw na, siya'y tinawag ng Panginoon. Samuel, Samuel, po, sagot niya. Padakbo siyang lumapit kay Eli at sinabi, Bakit po Sinabi ni Eli, hindi kita tinatawag. Mahiga ka na uli. Nagbalik nga siya sa kanyang higaan. Tinawag siya uli na Panginoon. Bumangon siya, lumapit kay Eli at tinanong, Tinatawag po ba ninyo ako? Sinabi ni Eli, Hindi kita tinatawag anak. Mahiga ka na uli. Hindi pa kilala ni Samuel ang Panginoon sapagkat hindi pa siya kinakausap nito. Sa ikatlong beses na tawagin siya, lumapit uli siya kay Eli at sinabi, Narinig ko pong tinatawag ninyo ako. Naisip ni Eli na ang Panginoon ang tumatawag kay Samuel, kaya sinabi niya, Sige, mahiga ka uli. Kapag narinig mo pang tinawag ka, ganito ang sabihin mo. Magsalita po kayo, Panginoon. Nakikinig po ang inyong lingkod. At muling nahiga si Samuel. Ang Panginoon ay lumapit kay Samuel at tinawag ito. Sumagaw si Samuel, Magsalita po kayo, nakikinig ang inyong lingkod. Habang lumalaki si Samuel, patuloy siyang pinapatnubayan ng Panginoon at nagkakatotoo ang lahat ng sinasabi niya dahil dito kinilala ng buong Israel mula sa Dan hanggang sa Bersiba na si Samuel ay isang tunay na propeta ng Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Handa akong naririto upang sundin ang loob mo. Handa akong naririto upang sundin ang loob mo. Ako ay naghintay sa aking Panginoon at dinig niya ang aking panaghoy. Mapalad ang taong may tiwala sa Diyos at sa Diyos Diyosan hindi dumudulog. Hindi sumasama sa nananambahan sa mga nagkalat na Diyos Diyosan. Na akong naririto upang sundin ang loob mo. Ang mga panhandog, pati mga hain, at mga hayop na handang sunugin, hindi mo na ibig sa dambana dalhin upang yaoy salay iyong patawarin. Sa halip, ang inyong kaloob sa akin ay ang pandinig ko upang ikay sundin. Handa akong naririto upang sundin ang loob mo. Kaya ang tugong ako ako'y naririto nasa kautosan ang mga turo mo. Ang nais ko'y sundin iyong kalooban, aking itatago sa puso ang aral. Handa akong naririto upang sundin ang loob mo. Ang pagliligtas mo'y aking inihayag saan mang magtipon ang iyong mga anak. Di ako titigil sa pagpapahayag. Handa akong naririto upang sundin ang loob mo. Tumayo po ang lahat. Ang tinig ko'y pakikinggan Nang kabilang sa aking kawa Ako'y kanilang susundan niyo ang Panginoon at sumai rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos Papuri sa iyo Panginoon Noong panahong iyon mula sa sinagoga si Jesus ay nagtuloy sa bahay nina Simon at Andres kasama niya sina Santiago at Juan Nararatay noon ang biyanan ni Simon Pedro dahil sa matinding lagnat. At ito'y agad nilang sinabi kay Jesus. Nilapitan ni Jesus ang babae, hinawakan sa kamay at ibinangon. Noon din ibsan ito ng lagnat at naglingkod sa kanila. Pagkalubog ng araw, dinala kay Jesus ang lahat ng may sakit at ang mga inaalihan ng demonyo, at nagkatipon ang buong bayan sa may pintuan ng bahay. Pinagaling niya ang maraming may sakit, anuman ang kanilang karamdaman, at nagpalayas siya ng mga demonyo. Hindi niya hinayaang magsalita ang mga ito sapagkat alam nila kung sino siya. Madaling araw pa'y bumangon na si Jesus at nagtungo sa ilang napook at nanalangin. Hinanap siya ni Simon at ang kaniyang mga kasama. Nang siya'y matagpuan, sinabi nila, Hinahanap po kayo ng lahat. Ngunit sinabi ni Jesus, Kailangan pumunta rin naman tayo sa mga kalapit bayan upang makapangaral ako roon. Ito ang dahilan ng pag-alis ko sa Kafernaum. At nilibot niya ang buong Galilea na nangangaral sa mga sinagoga at nagpapalayas ng mga demonyo. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magandang umaga po sa lahat nitong nakakaarang araw inyong mapapansin na ang suot ng pari kapag nagnimisa ay kulay pula. Katulad nung kulay ng ating poong Jesus na sareno. Ito ay hindi lamang basta kulay. Ang kulay pula ay sumasagisag ng pag-ibig Pero hindi siya pula Ang tawag sa kulay na 'yan hindi rin maroon Intense red Ibig sabihin hindi lang pag-ibig kung hindi marubrob na pag-ibig malalim na pag-ibig Deep love at ganon ang pagmamahal ng ating poong Jesus na Sareno sa lahat. Hindi lang siya umiibig. Hindi lang niya tayo iniibig. Kung hindi malalim ang kaniyang pag-ibig sa atin. Gaano kalalim hanggang kamatayan. Nagmahal siya sa atin hanggang kamatayan upang tayo'y iligtas sa kasalanan ngayong araw na ito simula na naman na makakakita ng kulay green kulay green naman 'yung aming isusuot hindi lamang gusto naming magpalit ng kulay kung hindi ang green o kulay luntian ay simbolo ng buhay paglago. Growth. Paglago ng buhay. Anong buhay? Buhay pananampalataya. Na tayo ring mga Kristiyano ay kailangang mabuhay sa pananampalataya. Hindi lamang para mabuhay sa sarili nating kagustuhan, kung hindi mabuhay ayon sa salita at gawa na nanggagaling sa Diyos pumapasok tayo sa tinatawag na ordinary time sa ating buhay liturhikal sa ating liturgical life ng simbahan pumapasok na tayo ngayon sa ordinary time kung saan luntian ang simbolo na unti-unti tayong dapat lumago sa pananampalataya. Kaya nga po ang ebanghelyo natin ngayon ay ang unang pagpapakita ni Jesus ng kaniyang kapangyarihan nang siya ay nag-umpisa na ng kaniyang public ministry. Anong ibig sabihin nun? Si Jesus is started with a good bang. Tanggap na tanggap siya sa Kafirnaum. Tanggap na tanggap siya sa Galilea dahil nagpakita siya ng maraming himala. Himala ng pagpapagaling ng may sakit at himala ng pagpapalayas ng masasamang espiritu. Kaya nga ang mga tao tuwang-tuwa ang mga tao ay hangang-hanga kaya hinanap nila si Jesus. Hinahanap po kayo ng lahat. Bakit siya hinahanap? Dahil ngayon lamang sila nakakita ng isang propetang nagpapagaling ng may sakit at kumakalaban sa mga demonyo. Kapag ganito ang taong kaharap mo, pag ganito ang taong nararanasan mo, gusto mo palaging nakikita at palaging kasama. Pero ano ang sabi ni Jesus pagkatapos niyang magdasal? Hindi tayo dapat manatili dito. Kailangan din nating pumunta sa ibang bayan upang sila naman ay makarinig ng aking pangaral. Anong ibig sabihin nun? We need to move on. We need to move forward. Kailangan din nating umalis sa isang lugar upang tayo naman ay makapagbigay inspirasyon sa iba. Ibig sabihin po, ang taong hindi naglalakbay, hindi umaalis sa kaniyang kinatatayuan, ay hindi lumalago sa kaniyang pananampalataya. Ibig sabihin, kailangan po sa panahon na ngayon, tayo ay lalago sa pananampalatayang meron tayo ang naranasan natin kahapon ng pagdidibusyon sa ating mahal na poong Jesus Nazareno ay hudihat upang tayo'y maglakbay upang tayo'y lumakad, upang tayo'y mag-move on, upang makarating tayo sa kaharian ng Diyos. Hindi ako mananatiling deboto ng ganun na lamang. Kailangan meron akong natutunan. Kailangan meron akong natuklasan. Kailangan meron akong naramdaman na galing sa Diyos. At ang natutunan ko na yan, ang naramdaman ko na yan, ang nayakap ko na yan, ang aking magiging gasolina upang ako ay makapaglakbay at matuto sa buhay, lalo na sa pananampalataya at sa buhay kristyano. Ito ang mahalaga sa atin bilang mananampalataya. palataya. Hindi lang tayo nasa satisfy. Hindi lang tayo tama na sa pagpahid. Hindi lang doon natatapos. Kung hindi ang pagyakap mo, hindi ka man makayakap, hindi ka man makapunas, hindi ka man makapahid, pero kakapit tayo sa krus dahil iyon ang magbibigay sa atin ng tibay upang tayo'y makapaglakbay ng mas matagumpay sa ating buhay, kristyano. Hindi sapat kung hindi kailangang mayroong internalization pagpasok sa ating sistema na ako pala bilang kristyano at diboto, ay kailangang lumago katulad ng paglago ni Jesus bago siya lumabas sa kaniyang public ministry. Siya ay matatag, matalino, at kalugod-lugod sa paningin ng Diyos. Iyon tayo. Ganun ang ating gagawin upang maunawaan natin ang lahat ng kaniyang mga himala at pagbibihaya ay pagpapakita na sa kanyang krus naroon ang tagumpay. Pagpalain tayo ng poong may kapal. Tumayo po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, tulad ng mga taong nagdala kay Jesus na mga may sakit at mga inaalihan ng demonyo. Dalhin natin sa ating amang nasa langit ang lahat ng may dalang hinagpis at paghihirap. Panginoong Mahabagin, iligtas mo kami. Panginoong Mahabagin, iligtas mo kami. Ang simbahan naway laging manalangin, manalig sa Panginoon, sa harap ng mga pagsubok at paghihirap, manalangin tayo. Panginoong, Panginoong mahabagin, mahabagin, iligtas mo kami. Ang mga naghihikaho sa daigdig, lalo na ang mga walang katarungang pinagkaitan ng pagkain, damit o kalayaan, naway mabigyan ng pag-asa. Manalangin tayo. Panginoong mahabagin, iligtas mo kami. Ang mga nahihirapan dahil sa pamimighati at pag-alaala na way makatagpo kay Kristo ng matatag na kanlungan at katigan, manalangin tayo. Panginoong mahabagin, iligtas mo kami. Ang mga naghihirap dahil sa karamdaman at yaong mga taong mabibigat ang mga pasanin Nawa'y matagpuan ang Panginoon sa kanilang dinaranas na mga pagsubok. Manalangin tayo. Panginoong mahabagin, iligtas mo kami. Amang makapangyarihan, bantayan mo ang aming pamilya. Iligtas at pangalagaan mo kami. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen.

Tumayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang paghahain ito ng iyong sambayanan ay iyong marapatin ngayong paunlakan. Pakundangan dito, mapasa amin nawa ang iyong kabanalan at ang masugid naming dalangin ay iyong pagbigyan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito'y aming maihayag, kahit na ito'y walang anumang maidaragdag, sa kadakilaang sa iyo ay likas. Sa pagpupuri nami ang nakikinabang, ay kami rin iyong pinakikiharapan sa pamamagitan ng iyong anak na minamahal. Kaya kaisa na mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala, Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng, ng Panginoon, Panginoon, o sana sa kaitaasan. Lumuhulan lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong espiritu gawin mong banalang ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang-loob na maging handog, hinuwan kaniyang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniyabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin." Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman, noong matapos ang hapunan, hinawa ka niyang kalis, muli ka niyang pinasalamatan. Inebot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nakakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, Lingapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparean. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan kaawaan mo at pagintapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kaniya, ang lahat ng parangal at papurey sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagaling na utos at sa turo ni Hesus na Panginoon natin at Diyos, Ipahayag natin ng lakas-loob. Ama namin, sumasalangit sa ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo sapagkat iyo ang karian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyo mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon naway laging sumayin yung lahat. At sumayin Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Lumuhad ang lahat. Narito si Jesus at ang presensya ng kanyang paghihimala. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, Sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago malis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. ligaya kung di kong alay mabulit pagsamba sa iyo Jesus Panginoon tagapagintas Available pa rin po ang ating official na kalendaryo 2024. Maari kayong magtungo sa Finance Office. Ang oras ng Finance Office ay ang mga sumusunod. Kapag Lunes hanggang Huwebes at Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. At kapag Biyernes at Linggo, alas 5 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Meron po tayo mga booth na malapit sa BPI Quezon Boulevard entrance at sa Cardinal Sin Building. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, hinihiling naming kami pagbigyan pakundangan sa iyong dulot na pakikinabang. Ipagkalob mong ikaw ay aming paglingkuran sa pamamagitan ni Yeso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ibuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na poong Jesus Nazareno, Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtan nawa nila ang katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito na maalala nila mga pangako nila noon sa biniyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpas sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating pagdiriwang, humayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus na Sareno. Salamat sa Diyos! Nuestro Padre sus na sa dno sinasamba na kami, pinilit tulong um, na Aral mo ang aming buhay at naligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, idigtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre sus Nazareno, dinara -hanami. Nuestro Padre Jesús Nazareno, dinara ha-hanami. Nuestro Padre Jesús, casa de no, Nuestro Padre Jesús, casa de no, anami.